Uh, uh, itong nangyari ito, itong kwento na to base sa isang komunidad na nangyari sa southern part ng Mindanao. Very distinct ito sa kanilang kultura, okay, na karamihan din sa amin bilang Pilipino ay hindi namin alam. So, yes um, il posto dove è stato svolto il film è nella parte meridionale delle Filippine, che per noi filippini è anche una realtà abbastanza nascosta. Yeah. Um, so, uh, impor importante sa ito, importante ito sa akin bilang direktor na ipakita ang ganitong klaseng istorya uh, basis sa aming uh, research na, na ginawa kasama ang aking writer na si Henry Burgos na ma-share no sa mga Pilipino at sa lahat ng tao sa buong mundo na mayroong ganitong klasing komunidad na kahanga-hanga na dapat lamang bigyan ng pansin uh, para uh, para makita ng buong mundo ang kakaibang kwento ng mga tao sa komunidad na to. È molto importante per lui, regista, e anche lo scrittore, questo uh, paesaggio, questo scenario, perché eh, vuole, vuole far vedere non solamente, eh, non solamente la bellezza della natura, ma la bellezza della propria comunità. Uh, tuto, par, Ma, may mga inihintay kami mga buntes para makunan namin yung eksena ng yon. Uh, of course kasama di, uh, kasama sa mga pag-aaral ng, ng mga artista kung pa paano magpaanak, lalo lalo na sa ating lead character na kailangan na talaga niya mag-aaral kung paano magpaanak at magpa uh, uh, magpaanak ng totoong ano totoong bata. E tutto dal vivo. Avevano aspettato delle donne incinte per poter far vedere come nasce un figlio, un bambino, un neonato. E la protagonista ha, potuto, ha dovuto studiare il modo eh, per far nascere un bambino, per far vedere la nat alla naturalezza dal vivo come esce proprio un neonato. Uh, yung tungkol naman sa baka na pinatay base sa kanilang kultura uh, ginagawa talaga ito so allowed talaga ito na merong ganoong klasing uh, uh, pagpatay ng mga hayop bilang pag-aalay sa kanilang kasal. Invece eh, per uh, Quello che abbiamo visto nel film che è stato uh, ucciso un animale fa parte della cultura della comunità dove è stato svolto il film eh, perché questo va offerto alle nozze e quindi fa parte del, della cultura. and those kinds of, uh, at ang mga at ang mga uh, bangka na ginagamit doon ay talagang walang katig kasi ganun talaga doon uh, special yung mga uh, mga bangkang ginagamit doon at uh, hindi kami dito gumamit ng special effects uh, para sa uh, para sa pagpapaanak no lahat ito ay ginawa in real time no Tutto è stato fatto nel tempo reale, quando è stato ucciso un animale, quando ha partorito per ben due volte, come si è visto nel film, e tutte le barche e, banche, e le, le banche nelle Filippine vengono, vengono utilizzate così, senza imbarcazione. E' una cosa che si fa nella loro cultura, che permette, soprattutto se il marito è un asawa. ang may bahay na magkaroon ng panibagong asawa, okay? ginagawa yon sa kanilang uh, sa kanilang kultura. kaya ito ay parang kahanga-hanga, at the same time nakakabather na na uh, na practice sa kanilang kultura na iaalaw mo ang yung asawa na magkaroon ng anak sa ibang babae, lalo lalo na Of course sa mga babae, no more than sa mga lalaki, na i-allow mo yung, yung asawa para magkaroon ng anak sa ibang babae. Si fa parte della cultura della comunità di poter avere una seconda moglie. Magari l'effetto di questo è molto duro per le femmine per le mogli, magari meno per i mariti, però eh, è un fatto eh, che permette la cultura. Walang nagbago sa uh, pagpili ng mga kwento na dapat ikwento. Bilang uh, tagagawa ng pelikula, mas interesado akong magkwento na tumatalakay sa mga issue ng buhay uh, kahit na ang mga kwento ito ay nasa um, dark side or light side ng uh, ng, ng isang ng isang society mas interesado akong magkwento ng mga kwentong dapat ikwento at kahahang, kahangahangang ikwento, hindi lang para sa mga Pilipino, kundi para sa lahat ng mga tao sa buong mundo. Eh, non importa, la storia è una storia. Ciò che voglio raccontare, racconto. Al di là se è la parte scura o la parte meno scura. Eh, viene trasmesso eh, la storia alla gente tramite il film. Eh, non importa, ma basta che il messaggio arriva direttamente tramite il film. Ah, ba la cultura è un'altra. ganong naganap. Oo, sa kultura ng Muslim, maari silang magpakasal kung papayagan ng asawa niya. Halimbawa, yung lalaki, uh, gusto niya magkaroon ng panibagong asawa. Um, kailangan niyang magkaroon ng consent ng isa pa, nung babae. Kapag hindi pinayagan ng babae, hindi siya pwede magpakasal. So, it should be agreed. And the husband should uh, know or uh, deve essere in grado di fornire le necessità della Fa parte della cultura musulmana avere più di una moglie, soprattutto quando la prima moglie dà il concesso al, al marito di trovarsi un'altra. Um, basta che il marito ries, riesce a mantenere sia la prima che la seconda uh, moglie per i suoi bisogni. and then um, to uh, uh, as a form of alas blessing to the couple others uh, uh, nadadagdagan kasi yung yung blessing ng ala kapag nateng karon sila ng anak additional na anak makukuha mo yung additional blessing na yon and then para din sa sacrifice ng babae para mafulfill niya yung role niya doon sa kanyang husband siya yun yung mismo nagpakasakit para mahanap yung asawa niya. Pero doon sa konteksto ni Mercilla, the second wife, who uh, requested na hiwalayan yung, ano niya, yung asawa niya, hindi siya bahagi talaga ng culture. It's her, uh, uh quote and unquote, uh, tawag dito, uh, re personal request para magkaroon siya ng sariling pamilya na hindi naman talaga inire-represent. It's a personal condition request on Marcela's behalf. Um, avere un figlio è una grazia divina da Ala. La prima moglie ha voluto sacrificare perché non ha potuto dare un figlio al marito e quindi quel sacrificio che ha fatto è per ricevere il dono che Ala dà alla coppia. Uh, la seconda moglie ha fatto una particolare richiesta, ma questa è un'eccezione, una richiesta fatta dalla seconda moglie. Non, non è sempre così.